paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 5:07 nakabwasan. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan Maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringran jalabat ada DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo ada sayan kabwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot ditan at technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Tanaan ni nakaloptimot si kapaborito Errol Horado. Agunata na Miyerkules sa Pizza 23 at bulan na Abril 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Managlako na sira Narel at Baybas Operation Empisok at Karsel. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual timbog at bypass operation. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Shabu asamsamad lima na duwaran lalaki. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Ni Salba at Gutman panagsaga at sikato suspect naristo na concerned citizen. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras alas 5:09 nakabwasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. Street level individual asakuti na otoridad at ginawan na drug bypass operation. Ya ginawad oras na alas 7:55 na labi jad barangay Tulnaka, Balay na Posorobio, Pangasinan. Sa may nareston suspect sukinabat at ngaranton na Ian Ahmed Imuslan na suprimido. 38 anyos, wala sa tricycle driver, residente na sitio Marawi, Barangay Alipangpang, Dabitlan Balay. Asamsamad 5 na suspect so duwaran head-held transparent plastic sa siya. Yan ang karga na shabu. Manbulat na sa kaya gramotan na mambili na 6,800 piso. Asamsamat so sa kaya 100 peso bill ya budol money. Sa kaya unit ya red tricycle Honda TMX 155. Ya walay plaka ton na 1510X Kia. Sa kaya sling bag tan driver's license na suspect. Sa may suspect sinawit ajad police station kabyangan re ebidensya yanala at 5 na suspect. Kaso nin sunggay na Section 5 Article 2 na Republic Act 9165 suinsagip laban at abitlan na suspect. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Managlako na sira na plagad 5 na sampabiyang pulis.
Kaiba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 na ya ingkasa sa drug bypass operation ya ginawad oras na alas 9:24 na labi jad barangay Longos Parak-Parak balay na Sampabian, Pangasinan. Sa may nareston suspect so kinabating garanton na Randy Claveria Rojas alias Bigas, 51 anyos, wala asawa, residente na Bunuang Gaseta, Jad Syudad na Dugupan. Asam-samad 5 na suspect so head-sealed transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu, walay balaton na 0.2 gramo, mang kandidat na 1,300 piso. Ya ilalakotod ng panggap ya po surveyor. Kasalat na 1,500 ya bypass money. Tansa kaya 500 piso bill. Sa may suspect, sunawit jada San Fabian Police Station, Kabiangan Iray Ebidensya. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Masulok ya 2 gramo na siya buwa samsam na otoridad ginawan na drug bypass operation. Ya ginawa jada oras na alas 4 ng araw ada barangay Kita-Kita, bali na Balungaw, Pangasinan. Sa rin panulop ya piarsa na Balungaw Police tanda Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. So ngikasa na drug bypass operation laban na dakinan Romela Ortiga Serafica, street level individual, 50 anyos, wala asawa, residente na barangay Pias, bali na Mapandan, Pangasinan. Asam-samad 5 na suspect so siyamiran na head-sealed transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu, mambulat na 2.63 gramo, manbalor na 17,884 piso, duwaran na 100 piso bill. Yan usar the bypass operation. Pituran pirason 1,000 piso bill sa Budol Manita na duwaran na 500 piso bills. Sa may nariston suspect, kabiyangan na ray ebidensya sunawit jada Balungaw Police Station. Kaso ninsungay na Section 5, Article 2 na Republic Act 9165 sinsiga pagkorte laban ed abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Makalanor din sunggay na Republic Act 10591 managlako na pising na aresto kayari na samsamiray ebidensya. Ginawa simpansukisok nga sarin panulop yung puwersa na binaluan pulis tan Provincial Intelligence Police Pangasinan Provincial Office. Ginabat so asingkat yung suspect ay ngaranton na Alexis Salis Lopez, 53 anyos, wala asawa, residente na Barangay Poblacion, bali na binaluan Pangasinan. Sinukisok sa buong na suspect basid biskag na search warrant ya walay numeron U-2025-027 lapod pangiamot na paltog tanbala. Asamsam na otoridad so sa kaya magazine na 9mm pistol tan siyamiran na bala na caliber 45 sa may suspect na wit jada binalunan police station tan nasikatusin sigapan na insungkay na Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Naringalan rin katibukulan niya balitad lokal, balitad nasyonal. Umpawil kami da saray karuma niya balita. Kaya relebat na pigaran pay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan.
Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kompleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 5:18 na kabwasan. May patuloy na programa na Maabig yakabwasan, Pangasinan. Siyempre saya nakakulapyo da saya na programa Maktaryon Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares kay bamad itanad technical control. So duaran poging-pogi Yako pilot tayo Engineer Richard Gutierrez Olanday dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw natin na Miyerkules Pizza 23 at bulan na Abril 2025. No wala ratan so gabayura ya ipasabi ya balita impormasyon sa issues. Ya gabayon na ipasabi pa na maglay na sayang programa. Lukas so smart number tayo 0939-100-9931 o dino sarag tumata ada sa may personal ya text line ko 0946-503-6465. Pwede rin yung ipadala ang inyong mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction sa pamagitan po ng ating Facebook page ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 5:20 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin sa umagang ito. Noong mga nakaraang araw halos sa mga vehicular traffic accident ang naitala sa police blotter ng iba't ibang mga police station sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya yung mga dumating na spot report na galing po sa Police Provincial Office sa Lingayen, puro mga vehicular accident ang aking nabasa. Karamihan sa mga na-aksidente, mga motor, yung mga SUV. Dahil yung mga pangyayari kasi ang may problema diyan yung hindi po kanyan problema ng sasakyan kundi yung nagmamaneho. Yung mga iba kasi mabilis yung kailang pagpapatakbo. Sumusobra doon sa speed limit.
Kaya nagkakaroon ng mga aksidente sa mga lansangan. Baliban dyan, yung mga naka-4-wheel, gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho. Ito po yung mga bawal. Pero sila po ay ganyan pa rin. Gumagamit sila ng mga cellphone habang sila nagmamaneho. O kaya yung mga iba nakainom habang nagmamaneho. Kaya nagkakaroon ng human error. Kaya nagkakaroon ng mga aksidente sa lansangan. May mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng aksidente sa daan. Yung distracted driving na tinatawag, tulad ng pagtingin sa mga cellphone, yung mga pakikinig sa mga music, at yung pakikipag-usap sa katabi. Kung minsan nakaka-distract sa pagmamaneho. Kaya dapat natin na iwasan ang mga ganyang pangyayari. Yung nabanggit ko kanina, yung overspeeding sa pagmamaneho, mabilis, sumobra sa doon sa speed limit. Kaya kung minsan hindi nila yung nakakarkula, bigla na lang tataob yung kailang sasakyan. Tulad ng nangyari dyan sa lungsod ng Alaminos, na isang SUV bisita galing sa ibang lugar, biglang tumaob yung sinasakyan nilang SUV dahil nga yung driver nakatulog daw, inantok. Siyempre long drive yan mula Manila hanggang Pangasinan, long drive yan. Pero pag mga ganyan, kung inaantok kayo, dapat na huminto kayo muna sa gilid para magpahinga. Kayo mga drivers on the road. Huwag nyo ipipilit yung sarili nyo kung kayo po'y inaantok. At ito pa yung pagmamaneho na nasa impluensya ng alak o kaya impluensya ng druga. Yun yung mga ibang dahilan kung bakit nagkakaroon ng aksidente sa lansangan. Sana iwasan natin yung magya-drive na nakainom o kaya nasa impluensya ng druga. Dapat kanyan lahat ng mga drivers sumasailalim sa drug test para malaman kung sila ay gumagamit. Kung sila gumagamit, dapat na tanggalin ang kailang mga lisensya para iwas disgrasya. Yung mga iba agresibo sa pag-drive. Kung minsan may mga nakikita tayo na nakapost sa mga social media, yung mga nakalagay sa social media platform na kung minsan gitgitan sa kalsada, nagkakaroon ng away na mantong sa hindi magandang kinahinatnan. Yun yung mga iwasan natin na pangyayari upang iwas sa disgrasya. Meron naman tayong yung sinusunod na batas trapiko. Bakit yung mga ibang mga drivers on the road hindi sila sumusunod dito? Yung mga iba reckless drivers na marami pa rin pasaway sa lansangan. Hindi naman ito kagad na mapahinto ng mga law enforcement natin dahil sa kakulangan ng mga tauhan ng Land Transportation Office o LTO. Kaya yung mga violators, kung may mga recourse na sila, dapat na ikansela yung kailang mga lisensya. Lalo na yung mga reckless drivers, dapat na maikansela yung kailang mga lisensya. Huwag nang hayaan na makakuha pa uli ng kailang lisensya. Para sa ganun, masawatan natin o
maresolba natin ang mga ganitong pangyayari. Kung hindi totally ma-eradicate itong mga reckless drivers na ito, ma-minimize lang yung pangyayaring ito. Dapat na magkaroon ng disiplina sa pagmamaneho. Yung mga iba kasi, lalong-lalo na yung mga motorsiklo, sila yung pasikot-sikot sa madaling diyan sa lansangan yung mga motorsiklo marami na dito sa bansang Pilipinas. Mas marami yata yung motorsiklo kaysa yung mga SUV. Base doon sa records last year, last year lang ang nabenta ng mga dealers ng mga motorsiklo aabot sa 1,682,482 na units. So tumaas ng 7% kumpara nung 2023. So napakarami po ang mga motorsiklo sa mga lansangan. At itong mga driver ng motorsiklo, yung mga iba talagang mabalisan magpatakbo kaskasiro. Yan yung mga reckless drivers. Kaya karamihan sa mga na-aksidente, base na rin sa records ng Philippine National Police, mas marami ang na-aksidente sa motor kaysa doon sa mga SUV. Batay doon sa talaan ng Department of Health, 703 road accident ang naitala sa loob ng 15 araw. 15 araw noong December 22, 2024 last year hanggang January 6, 2025. So, yun po yung na-aksidente sa loob ng 15 araw, 703 ang naitala ng Department of Health. Yung mga ibang hindi pa na-deklara, di ba? So, tumaas daw ng 27.6% ikumpara noong mga nagdaang taon. Ngayon, mahirapan nga yung mga tagapagpatupad ng batas trapiko na huliin itong mga lumalabag sa batas sa trapiko. Ang sinasabi ng LTO, meron daw 1,700 na law enforcers nationwide para i-monitor ang mga reckless driving at mga inaantok na mga driver habang nagmamaneho. At nandyan din yung pakipagtulungan ng ibang law enforcement agencies. Maganda po yan kung talagang babantayan at ipapatubad ang tamang batas na walang pinipili. Maniniwala po kami sa kakayahan po ng Land Transportation Office na kapag sila'y nanghuli, talagang wala kang kawala. Pero ang problema ngayon, yung mga itinalaga na mga LTO sa iba't ibang mga lansangan, kung saan sila nakaposte, doon lang sila. Hindi na sila pwedeng humakbang ng ilang hakbang para huliin yung mga nakahintong mga sasakyan. Lalo-lalo na yung mga walang rehistro, walang mga lisensya. Hindi nila pwedeng huliin yan kung medyo malayo, may distansya doon sa kinaroonan ng LTO. Malas mo na lang kung natabi ka doon sa LTO at wala kang lisensya, wala kang
may mga violation ka, yari ka, ikaw ay huli ngayon. Kaya nakikita namin sadyang kulang ang pangil sa batas. Gaya ng reckless driving, dapat na i-cancela yung mga lisensya nila at pagmultahin ng malaki, para sa ganun hindi na pamarisan ng iba pang mga drivers yung mga ginagawa ng mga reckless drivers. Okay, babalik tayo sa ilang pang mga issue makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sonata. All I dream of is your eyes. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na mga kapaborito. Alas 5:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan sala sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Makandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:37 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan Dennis Muhares. Sa ngalan po naman ni kapaborito Errol Horado na na-stranded sa Cubao galing sa Nabutas. Sa technical control, nandyan ang dalawang poging-pogi, si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Oy, magandang umaga nga pala sa mga masugid nating taga-subaybay, yung mga nanonood sa Facebook Live. Okay, basahin natin si good morning kay Christopher Iko. Mike Ekon Kabuwasan at si kayon amin ditad kalasyaw. Paeng Palos, good morning ka Dennis. Ayan, wala si ka Errol. Kapipes yung pinadala mo dito. Good morning dyan sa Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Barangay Kalawagan to sa Lawak eh. Good morning din kay Mayor Engineer Ricardo Carding Valderas. At ganun din kay Vice Mayor Attorney Nelson Gayo, ang second nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Good morning po sa inyo. Siya po yung Secretary General ng API. At good morning din kay Raul Roldan Triñanes. Ayan, magandang umaga. Nestor Alcantara Rabak. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Thank you po sa inyong panunood. At yung mga nakikinig sa iba't ibang mga bayan, mga lungsod, nakikinig sa radyo, sa kayo ng mga tahanan, magandang umaga po sa inyo. Mamaya yung mga iba, basahin ko po yung mga greetings ninyo at maging yung mga reaction nyo, akin pong babasahin mamaya. Dumako tayo dito sa lungsod ng Dagupan. Pagtaas ng kalsada, solusyon sa baha sa Dagupan ayon kay Mayor Belen Fernandez. Iginiit ni Mayor Fernandez na ang pagtaas ng antas ng mga kalsada ang pinaka angkop na hakbang upang mabawasan o tuluyang matigil ang pagbaha sa lungsod ng Dagupan. Sa isang panayama, sinabi ni Fernandez na walang pagkakamali sa kanyang hakbang na lumapit sa pambansang pamalaan
sa pamagitan ng Department of Public Works and Highways sa DPWH upang punduhan, disenyo at ipatupad ang mga proyekto sa pagbawas ng baha sa lungsod. Positibo rin na niya ang naging tugon ng ahensya. Ayon kay Fernandez, ang DPWH ang may utos ukol sa level ng pagbaha sa Dagupan City, dahilan upang itaas ang mga paunahing kalsada gaya ng Arellano Street, MH del Pilar Street, bahagi ng A.B. Fernandez Avenue at Perez Boulevard. Dahil dito ang mga lugar na dati palaging binabaha ay hindi na lubog kahit may malakas na ulan at mataas ang tubig dagat. Dagdag pa niya, ilang establishmento gaya ng Universidad de Dagupan, NIPO at University of Dagupan, PINMA, ang nagsagawa na rin ng pagtaas sa kailang mga harapan upang umayon sa mga bagong antas ng kalsada. Tinutulungan din ng pamalang lungsod ang mga establishmentong nais itaas ang harapan ng kailang mga gusali. Sinabi ni Fernandez na kalakip ng mga proyekto ng pambansang pamalaan ay ang mahigit na 40% 40 na konkretong kalsada itinaas sa iba't ibang mga barangay, kabilang na ang isang side road sa likod ng SM Dagupan sa Herrero Perez. Bukod pa rito, binanggit ni Fernandez ang iba pang mga proyekto sa kalsada na pinunduhan ng isang party list at mga senador, sina Francis Tolentino, Senador Jenko Estrada at Bong Revilla. Ayon kay Fernandez, buo ang kanyang paniniwala na may solusyon sa pagbaha sa Dagupan at ito ay kasalukuyang pinapatupad sa susunod na termino kung muling pagkaluban ng mandato kasama si Vice Mayor Brian Cua at buong Anli Servicio Team. Planong ipatayo ang karagdagang 40 na road elevation projects sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang higit pang mabawasan ang pagbaha. Magandang umaga, Kapaborito Errol. Kasi no sedula pag-solusyonan, pawil-pawil tan. Correct. Noon, ang Dagupan City, umulan, baha yung kalsada, baha yung kabahayan. Kasi ang Dagupan City below sea level. Dahil doon sa nangyaring 1990 killer quake. At saka ano yan, lumubog. Taon-taon talagang tumataas yung tubig. Oo. Alam niyo bang history ng Dagupan? Ang Dagupan kasi noon puro mga palisdaan ito noon. Oo. Pero inayos din, dinibilap, kaya naging syudad na ngayon. Yung kasi yung Dagupan City ay isa sa mga commercial center dito sa Pangasinan. Kaya't ang Dagupan yung pagtaas ng mga kalsada nakapagbigay ng malaking solusyon sa pagbaha. Wala nang baha actually. Hindi gaya noon na talagang halos wala kang madaanan pag pumatak yung ulan. Kaya naisipan ni City Mayor Belen Fernandez na dapat na itaas at siyempre yung design ay dinisenyo ng Department of Public Works and Highways Regional Office. Yung disenyo ng yung taas ng kalsada. So ang sabi ng DPWH, ganito ang taas ng kalsada para sa ganon ay maibsan natin yung pagbaha.
Kasi ko no ame kapan apis kwenta labat sensyalan i-elevate da. May projection, di ba? 50 years. May projection, ibabaganan na Councilor Carlos Reyna. O di itaas mo na kasi tumataas ang tubig, high tide nga lang, tumataas, di ba? Yung tubig diyan sa dagat at saka sa ilog, no high tide uunlad syudad. Kasi dimad diet kasi mahirap mulatan niya may dredging, mahirap mo nang dredging yung dagat, napakalawak yung dagat. Mahirap na yan kaya doon sa dagat kasi nagiging silted doon sa dagat kaya siyempre magiging mag-label na yan yung dagat at saka yung ilog dito. Ngayon, kung hindi mo itataas yung kalsada kasi halos nag-label na rin yan nag-label na rin yung ilog sa Dagupan. Kung hindi mo tataas, problema talaga. Ngayon, yun yung naisipan ni Mayor Belen Fernandez na dapat na itaas yung kalsada. So yun ang nangyari. Kaya wala na pong nabaha. Pati yung mga residente na sinasabi na noon na mababaha, walang nabaha. So ibig sabihin malaki ang naibigay na solusyon yung road elevation dito sa lungsod ng Dagupan. Di ba yun nga yung sinasabi ni Mayor Belen noon, pag bumaha, kalsada, pati yung kabaya sa gilid-gilid. Especially dito sa may Arellano. Nathan, no dimulap ang pulad kalsada. Correct. Di ba? Nasa ganun pa rin, meron pa rin sa mga gilid. Siyempre, laay danumot ito pero sa balibalid sa atan, may dala na pipinabangan natin. Maraming motorista, yung mga motorista, mga estudyante, mga commuters, at mga establishment ay talagang malaking ginhawa dahil wala na po silang yung nararanasan na yung mga estudyante diyan, di ba? University, ilan yung eskwelahan diyan. At saka yung UDD. Aglaraman niya kayak. Hindi na sila magtampisaw. Kasali-sali. Diba? Kasi nakikita natin malapit tayo kasi dito sa traffic post number 1. Yan ang unang nababaha yung traffic post number 1 dito sa may traffic section pati tayong talagang dibit-bit timot na sapatos dikal na chinil may medyas nagtatampisaw sa baha pati yung mga empleyado mga kawani sa bata lahat ang pinili sa commuters yung mga iba basang-basa yung mga mabababang sasakyan automatic lubog kaya yung mga naranasan noon ay naibsan ngayon talagang totally na nawala yung pagbaha sa lungsod ng Dagupan kasi ang nangyayari kasi yung mentalidad ng isang tao kapag inilibit mo yung kalsada nandiyan na yung mga negative reaction hindi nila tinitignan yung positive na mangyayari. Negative kaagad yung tinitignan dahil nga dala ng politika yan. 'Di ba? Politika yan. Gagamitin nila ngayon. Si Kalanga baga politika. Pag maganda ang ginagawa ng isang leader, politika lamot, walang nakikitang maganda yan. Maganda. Yung labing isa. Agmutan yan, napandayaw yan kapigan. Yung labing isang ginawa mong maganda, iisa lang yung pinupuri. Yung 10 hindi. Lahat mali na. Kaya yun ang kwan dyan nangyayari. Nangunguna kasi yung mga negative reaction dahil sa politika. Ngayon, nakita nila yung positibo na kinahinatnan itong road elevation. Nasaan yung mga nagsasabi ng mga negatibo
sa pagtaas ng kalsada. Di ba? Yun ang kwan dyan. Isang kwan dyan, yung nakita natin na problema noon. Na yung mga kwan dyan, naninira. Siyempre, tamimi sila ngayon. Okay. Baka yung mga naninira, sila rin yung isa sa mga nakikinabang talaga ang mga yan, di ba? Siyempre, dadaan sila dyan. Anong sasabihin nila ngayon? Tangir-tangir nila natin. Dugang manaya, kuanda. Sarili na. Bali-bali yung talan dyan. Di ba? Hindi na sila, Aguilara, amin na talagutog. Nansaman kasi, dilap, siyempre, nang mo may medyo aliwan aralom, aralom so, amay danom, pala isanda, aratay motorista, di ba? Kanya natin nga pula, diretso la, so, aray motorista, tan malikalikit ira, talapod, ang pula tay dilap at dagupan. Good morning po. Lugay ko pa jay manugang ko na malikat ya birthday. Ma-birthday to manay si Sien Ramos 4/23/25. Natan nya to happy birthday, Pansit. Good health, Pansit. Si Ate Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Good morning si kayo. Dito na dabali na Kalasyaw. May so dumaringal tayo itong Kalasyaw, na may lante, bimisitay kapaborito irol sa kaya barangay. Anong nangda? Si kayo man manaya, subabantayan mi, kuanda. Sika, sa mga baganda. Hindi, aning ninda ka. Good morning si kayo dito na Martes Castro, good morning. Si Ami Castrum Verde, ayan, Buna. Castrum Verde, Buna. Magandang umaga sa inyo. Okay. Exercise tayo Antes tayo nung dapag, saray karomanya balita, saray issue informasyon. Sige, sabayan nyo kami. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo. Serbisyong patok, serbisyong may puso at talino. Alagang Karamat Makanlalay. Magandang umaga sa Team Patak, Team Zero, sa bayan ng Kalasyaw. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat, good morning. Si Mayor Vice Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Tansaray Consiales, Councilor Elias Villanueva, 14 Maswerte. Councilor Manny Datwin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina, si Mike, check Mike, 1 2 1 2 1 2. Test Mike. Test Mike. Test Mike 1 2 1 2. Si Councilor Mike Season. Si Give Me 5. Councilor Jose Loresco, si Vice Councilor Nestor Gabrielio, ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan, si Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Walang iwanan. Kailangan 10-0. Walang mga ngampanya't laglag kasama. Magkaisa kayo dyan sa Kalasyaw. Kaya nga 10-0 Ayan. Yung mga Miron. Ayan, Good morning at Sara Ramay Miron. Kaya Miba. Uy, mamaya, talakayin natin yung otak talangka. Mamaya, talakayin natin yan kung sino yung mga politikong utak talangka.
Sino kaya yung mga yun? Alas 5:56. Oy, magandang umaga rin kay outgoing Councilor Gerald Apicial. Meron pa? Si Kapitan Saldi Bauson. Yung isang outgoing pa. Meron pa ba? Oo. Oo nga pa. Oo nga pala, si DJ. Si PJ Divira. DJ Divira. Ayan, good morning. Walang iwanan. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Calasiao. Amindaray Barangay Family. Gitanad Barangay Makabito. Good morning. Aray BHW. Yung BNS. Mga tanods. Uy, mamaya meron daw bonus yung mga BHW at saka BNS. Distribution na naman dyan sa Tibag Santa Barbara. Talakayin natin yan mamaya. Kasi may nagtiks dito eh. Good morning din kay Kapitana Marit Velasco dyan sa Barangay Banawang. Uy, malapit na yung kailang barangay pista. Kahapon nagkaroon sila ng council meeting. Pinag-usapan nila ang kanilang celebration. Pero may fiesta. May dyan may chaperone gumagawa siya ng ibang activities niya. Hindi naman siya barangay official Mamaya tatalakayin natin yung mamaya. Suspense. Ayan. Good morning adasi kayo. Good morning Matt. Adakinan Mayor Carl Christian Biga na Mapandan. Si Area Consialis. Ka-line up ng Mayor Carl Christian Biga. Si Vice Mayor Glenn Gerald Tambawan. Si Councilor Freddy Pinolyar. Untan naman si Councilor Alicia Mariano. Si Councilor Hilarion Morales. Councilor Brando Quinto. Councilor John Erickson Parraino. Si Councilor Jim Castro. Councilor Ronnie Rebilla. Councilor Melvin Gerald Ranos. Good morning at si kayo. Nga piling mo naman satan. Angga po. Si Liga President Alex Aquino, good morning. Dan si SK Federation President Landingin. Dito na Kinmat San Carlos. May may yung tropa sama-sama si Tenta. Ayan, +9. Ayan, si Liga President Buyet Magat na Barangay Parayaw, San Carlos. Good morning. Makuli-kuli lawas itan. Matulong lawas. Basta Alex ang aranto. Makuliratan. Si Maaro. Wanta tumat si former Liga President Nanding Estabilio. Magandang umaga. Si Kapitan. Barangay Lilimasan. Si Kapitan. Ditan Lilimasan. Jonan. Kapitan Jonan. Si Sernanding. Okay. Si Joel Cruz. Na Barangay Rizal, San Carlos. Okay. Palme sa aming pagbabalik mamaya tatalakayan natin yung politician na tinawag na talangka. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123.
Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, putusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, ikotomi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyuyag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Kaya sa 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga office.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:06 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Sa rin nakulupida sa programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriong lingkor ati magti Pangasinan Dennis Muharis. Tandiyan technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Tan si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Artistahin, ha? Artistahin. Poging-pogi. Oh, siyempre, pogid Pangasinan. Ay, may kakasilayat, text again, tawag niya. Ang gano, mangko-komersyal, panangasiyula. Kanto, paano kumbila diri, mangko-komersyal kayo mo to'y, Jerome Antenorio. Basahan ko na. Good morning, Don Dennis Muharis, kanto. Manager, Daddy, Don Errol Jurado. Manager. Atan si Joey Baby de la Cruz, ano, pasok si kay Joey de la Cruz Jerome Antenorio. Wala na mula tagin. Pampasensya mo lang, Jerome. Tim Espino Madriguera, Mayor Jumel Anthony I. Espino, Vice Mayor Rogelio Madriguera, si Councilor Arde Banlawi Nico Dimisa, Engineer Christian De Vera Villa de Quintos, si John Eric Malikdom, si Romy Oxan, Marcy Ocampo, tan si Belchi Reyes. Ayan yung Team Espino Madriguera. Ayan, dyan sa may Bugalyon, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Dyan sa may bayan ng Bugalyon. At magandang kasil ng kina na Mayor Jumel. Ayan, tansiken. Madriguera. Good morning po sa inyo, sa lahat ng team ninyo. Dyan sa Bugalyon. Si Kim Manaya, Mayora Priscilla Ignacio Espino, Mother Nose Base. Saray Team Maaro Espino tan Makaaro ya Madriguera. Ayan, sa kapatakan da kuno Team Uleg. Okay, Uleg Team Uleg may mayor tan vice mayor, di ba? Datin kintan. Manantuklaw. Inaroy ken, may aaroy Espino ratan. Correct. Ratan balot. Takyan nantay uleg kasi hanggang antoy alaga mo satan. Uleg ninsan siya tan. Agmo kinta no talaga no. Atan lay aso. Ya papakan-pakan mo. Wala may time ya. Ngeranto ka, di ba? Hanggang paglalabi. Alaga mo natin, ha? Hanggang paglalabi. Ito na kilamang kalaw, no akin at aratay Team Espino Maaro, at sa limaban at sikara, eraramay datin kinmet. Pabalag da. Hanggang po'y utang na loob. No credit inside. Ayan. Good morning, Matt. Adakinan founder na Abante Pangasinan Ilocano. Sa ang itar na transformasyon at sa iluyag na Pangasinan ang kaparom si first nominee na Abante Pangasinan Ilocano Party List, Governor Amado Tutaan Espino Jr. Good morning. Magandang umaga. Tan sa may second nominee na Abante Pangasinan Ilocano Party List, si Attorney Vice Mayor Atty. Nelson Gayo. Good morning ada si kayo. Tan amindaray walad Team Espino. Good morning ada si kayo. Si Ken may Papua board member na 2nd district. Sigurado. Nestor Nicky Boy Reyes. Ayan, good morning. Ditan at 2nd district. Tanjad 3rd district. Siyempre si Ken Jab. Good morning ada si kayo. Bing Nabat, good morning po sir. Konto. Ang pandudugtungan. Medyo aliway balikastungan. Good morning po sir. Good morning sir. Konto ba? Bing Nabat, good morning masika. Martes Valenzuela, good morning.
Morning idol, bliss day, kuanan Majina Kurda. Ayan, good morning po sa inyo. Alas 6:11 na kabosan. Uy, masarap ang mag-ulam ng talangka. Alama. Kurong makalkal na. Okay, alam mo, ito may talangka ay. Bingalo. Puter subalang bangto. Ayan, bakit masarap daw yung kuan, masarap daw yung napakanta lang ako. Masarap daw yung kuan, yung mag-ulam ng talangka. Kape talaga, lalo na kaya, manpangang kay kape. Talangka. Kape. Yun nga, yung maliliit na masarap. Sanglil. Kasi sa panahon ngayon, talagang hinahanap ko rin yung talangka eh. Meron bang mabibili dyan sa... Marami dyan sa palengke. Sa palengke. Marami ba yan? Marami. Kung gusto mo ng kakaibang talangka, hindi tangkag kalasyaw. Gini. Hindi, kasi may yung daw, yung matabang talangka, mahirap yan pag mataba yung talangka. Kasi pag matabang talangka, siyempre, may sipitan to ramay ken, aramay kakaiba to, aramay medyo ken, sipitan to, napulagi aramay kinatan, aramay kakaiba to, kasi kato may gabay to, ang talangka kasi, ang ugali niyan, para umangat ka, hilain mo yung kasama mo. Para angat siya. Para angat, di ba pag nasa timbayang mga yan, yung nasa ibabaw, hihilain nung nasa ilalim. Para siya yung umangat. Yan ang crab mentality. Yung utak talangka. Meron daw meron daw mga politician na ganyan yung mga utak talangka. Ngayon, pag ang sinabi ng kanilang leader na Samplura. Walang iwanan. Parang nasa kuwang kayo, nasa isang walalay marakap ya tungtungan. Akinat walay gabay yun kinay, ipulagay. Walay manok yung lantiad pawayay. Walay manok na paway. Gabaydan iloob. Ganyan outsider. May sakay mo ko nun yun. Yung isang matandang hukluban na bibabali matangga po mo sa boses to. Second to, akin at ununurakad sa atay isang plura eh. Atan may mga house to house. Mga house to house kunutan eh. Siren. May babali mo lanti. Angga po mo sa boses to. Sa kimot iya kinawa. Itong matandang pampagulo na to. Sa kimot iya amay kiyan. Kupitan niya talangka. Nangingialam pa. Anto may kinay, anto may impalang nang yun nantutungtong kayo dito na unity eh. Po, siyempre nantutungtong kayo at kinay. Wala ratuntan niya utak talangka. Ay aluwa. Sipitan nyo rati kayo bayo at ang gabayon ipalag. Walay gabayon isingit. Okay la ba no wala tayo gabayon isingit? Na agilan tinagugustuhan tay kinditan, wala agi nagugustuhan niya sakay. Pero no amay gawo inyo mo lang diralan nyo malay. Halag mo ta. Pero atanay bagayon bimalaglay ulo to. O na-insecure kilabat. Lante, ampiano. Man-inggit kilabat at satan niya to. Ampiano na inggit malabat ira. Pero okay na maumawang man niya kay bada. Akinat ko balat. Magkapagkalolante, akinat ibabagatan. Akinat guyurundang palik. Sabi nakaw ko lang kumon. Sige, mangampanya kami. Mangampanya kamot. Ila ko mi sarili mo. Sarili mi, ila ko mo sa sarilim. Umang ko muna. May aramay grupo kindita na Ang piano aramay kimutot. Agni lang wala. Apalarante kinay, patron nyo ay. Lante. Ansyasya na nyo lahat ay balibalin tungtungan. Ditad kalasyaw. Aluwa, kanya natan ay nakaukulan. Kaskasyan mo kalamor may tuo ay
Kinay, ya angga pula ba suni bagay bagayan bimalaglay ulo to kin. Sanyo agi ipaiboto. Oh. Ay aliwontan. Kanyan na ken aratan may ken may ato tayo say ay may. Oh, yun sinabi mo. Utak talangka. Utak talangka, awa. Ang ibig sabihin ng utak talangka kasi yung kuan yung maong buti pa yung utak mo namon. Tawali akara. Pero may utak talang ka Hangga po. Tatalagan guyuron to ikin. Kay bato. Kay bato? Ya, kay bato ta na. Kay mahirap manayaratan. Ya kay ba? Si kayura, ya mandudungil. Gabayo kasi. Ya wala rata untan irang politician. Ya utak talang ka. Si kayura ya putante. Si kayo man desisyon kasi saya ikin arap-arapan niya eleksyon kanya na ipapalama si kayo atan na ibaba kami gabayo kasi ya wala rata untan iraya utak talangka ya politician no nagawan da kay bayda paano to sarata kinay amay duduralanda at amay sumangya agel lante no anto may panagdiralda sika tumat may panangaro da at sama niya tuoya gabay dan ipalag tawalay isingit. Lori katay kimatay wala niya may kimkuno atay house to house ya may sige kwento labatot unya ay so ken gabay ko ya undosot kontora ay aluwa ay nabilang at walay mamanokon nyo antong klase pito tungtung tay inyarapyo lante antong klase piyo ulop tay impitong tungyo lante singa tan lamang ya bilate 10-0 tawalay kanunutan da yakin wala ko ni kanunutan da agara ununurad satan ya 10-0 nga po di singa kinsiren ag mo irerespeto may tungtungan nyo mga walang kwentang kausap kung walang kwenta talagang utak talangka mga yan pag hindi nyo sinusunod yung usapan ninyo ang mga ganyan na politician ay dapat na yung hindi na ibubuto kasi mahirap mahirap yung mga ganyan na politician na utak talangka. Lalo na yung isa, yung sinasabi nila, marami pang utang. Di ba? Siya sang kabakyo, manay, subo palagyo, ninsaman, natanay. Binigan nyo raman. Ken, may sakripisyong ginagawa to ninsaman. Magano? Ate utang personal tan. Pero personal dalatan. Pero atanay. Pero may utang na luboy. Lante. Hanggang natin na kabayaran sa sikat iduralan nyo. Aliwa. Kanya na aratan at singa maliting sulay akod sa ata na utang ya biniilam lalaingan. Lante. Kanya na ken pagmuna ya manunuton yung mata ya ken markup mat ya ginawa to sa si kayo. Imbis di advice nyo mangkulikan mao nga tanikin tamlatan. Si aleleng tutan na to niya ay kapaborito. Sila banat medyo ulitan. Hanggang po kamang kakampanti aliwa. Kin babagan si kay kin. Lante. Si kay utang na loob tuman so yung kapanalo to ng 2022. Nansaman at kiyan insalba tukatan. Ta siyempre nulubog ka mo lalante natan insalbabida to ka natan balit at sa amin pa nagsalbabida lanti at kin walay utang magkaroon ng utang at sa ata na salbabida pero natan singa alingwanan tula iman singa walay amnesia to amo nakaukulan ya anta tumukuno man so kin tumatay antada kanya na nakaukulan niya aratan nunot yung kumun sakripisyo to tetuway insan natan imbista kin
may tulungan nyo, imbista mantulungan kayo, si kayo, at mansisipitan ya singa talangka. Aliwa! Talagang natawag crab mentality. Wala rin plastic ditan niya kyan. No kaarap damay kyan, okay. Pero nakabunag, mahirap. So, kaya mantiwala sa aratan niya, klasin na talangkan. So, pamusogan na tabangan at satan eh. Lante, ha? Pigaryutan niya, kin. Lante. Si kayo nadidira lamang, Natan. At sa atay pa nagdiralyot sa atay sakit tuo, kin. Nalon si kayo. Pamaliwa si kayo natalo. Lante, ha? No, atanay, no, di mo plug kayo sa atay sa kaya, butante ibagayo untan enta amanit manangaro manaya Walang atan so yun ipapasabidad si kato. Ipapasabidad sa atan niya to ya labir dararatay kinay aga ununor mo tad sa tay tungtungan. Lante kanya na mangisasalot nira. Mangisasalot nira. Mas may bagayo kumonya ni ay panangasimat la at antak ya si kayo at manangaro kayo sa manay nung nayari mo ko isaliyok mo tayo at sa tay aro yun sa may kayo ibak mo tayo umang kumusok panangampan niya aliwan sa may ne manay agi bubuto ay subuto yu aliwa kanya na sa kayo ya kay mandiringal irambutante wala rauntan niya ibabagadan si kayo ng kalulad wala rayon dudupog si kayo kaba yoratan membre pamilya daratan agilaratan ibubuto mas maragap na tano atalora di tanda na-realize yaliwa may ginawa da mairap manaya kwanda so utak talangka. Sige anong pisalatan supay mambubuyak ang grupo yoy si kayong lamang yung utak talangka iran politician hanggang pibibi lang medya ay no walay umpiyok ditan ang piano si kayo man so apildit agam didit so bulilit no ganap apildit agam man pimiyok kayo si kayo man si rin. Okay, hantis tayo na onda pa gada sare karoman niya balita impormasyon sare issues wajan ni repigaran pa mano. Ang puta-putang iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang iren impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia-Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, X-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Paborito. Labrador, Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Tandiyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:30 nakabuwasan. May patuloy na programan maabig yung kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalupyo da sayan na programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktorial Lingkor, tayo magtipangasinan Dennis Muharis. Kaya ba matitan at technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Poging-pogi sa Pangasinan. Ay, good morning kay Florence Bonilla Ubalde. Ayan, good morning. Mga Bonilla, taga Dasol ang mga ito eh.
Si Belinda Bustamante Uwan. Ayan, taga Dasol din ito. Yung Abilidong Ubalde. Dagupan. Meron akong kaklase from Agno naman. Agno. Agno, Ubalde. Ito sa Dagupan, Ubando palang Dagupan. Ubando, dito at Bunuan. Bunuan, Ubalde naman ito. Iba rin yung Humilde. Iba rin yun. Ayan. Sa Alaminos naman yun. Iba rin yun, depende. Gaya ni Edelberto Peralta Jr. Ayan, good morning. Yung mga junior, saan yan? Junior? Good morning din kay Jenjen Reyes. Ayan, mga Reyes, taga Dasol din yan. Pero may second district, si board member Nicky Boy Reyes. Si board member Nicky Boy. Good morning sa inyo. Ayan. Okay. Dumako tayo sa ilang pa mga issue. Habang palapit na ang halalan sa Mayo 12, patuloy ang pamimigay ng mga relief goods at pira sa lalawigan ng Pangasinan. Ang pamimigay ng relief goods tuwing may kalamidad. Wala namang dumaan na sa pagkakaalam natin, bakit merong mga padilata? Kung ang pundo na ginamit sa pambili ng relief goods ay galing sa calamity fund, ay may paglabag sa batas. May paglabag sa batas ni Digaling. Anong panahon ng tag-ulan kung saan nagkaroon ng mga bagyo o kalamidad, hinahanap nila yung mga ganyang programa lalo na sa mga affected areas. Pero walang lumabas, pero ngayon, nalapit na ang eleksyon, saka lumabas yung mga relief goods ni Digaling talaga. Kung sakaling na galing paano mangyayaring calamity funds ang pondo na ginamit pambili ng mga relief goods? Wala namang kalamidad. Ang sabi sa batas, pwedeng gamitin ang calamity funds sa natural o man-made na kalamidad. Bagyo, pagbaha, lindol o sunog o anumang meron bang ibang kalamidad na kailangan mong magbigay ng ayuda sa mga tao. Siyempre magbibigay ng mga adilata, mga bigas, relief yan, di ba? Kung sa bagay, may tuturing natin na man-made calamity yan, kapaborito i-rule yung nangyayari ngayon. Dahil paano? Sa loob ng 3 taon, incompetent daw si Digaling kaya kailangan niyang magbigay ng relief goods sa Pangasinan. Ano bang kalakip ng siguro ginagawa niyang panakip butas yung pagbibigay ng relief goods dahil wala siya nagawa sa loob ng 3 taon. Yung calamity fund, ang pondo na pinambili ng mga relief goods para sa mga kalamidad. Dapat na gawin sana yung kaya nga calamity fund ngayon nagbigay ng dilata, bigas, ano ibig sabihin yan? Para saan yan? Di ba? Para saan yan? But buying. Di ba? Kaya yan yung mga kasi nakikita natin base na rin doon sa sinasabi ng mga kababayan natin ano tong mga dilata, bigas, asin na binibigay, di ba? Relief goods, wala namang disaster, wala namang kalamidad na nangyayari. Bakit may mga dumarating na relief goods, di ba? Kung may mga kalamidad, siyempre magde-declare ang bawat bayan, LGU, province of Pangasinan kung sakali na may mga calamity sa isang lugar. Na-announce yan ng LGU o ng national kung ikaw ay under the state of calamity. Kasi kung sakali man na yung pundo nanggaling sa calamity fund, malinaw naman doon sa batas na doon sa Republic Act number 10121 na
tinatawag na Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010 na pwede mong gamitin yan, yung mga calamity fund. Kung sakali, kung sakali. Pero kung galing din sa gobyerno, ay nakaukulan nyo, nakaukulan to may proper audit tutan, may liquidation tutan. Hindi, ang tanong dyan, para saan nga yun? Para saan nga yan? Yung dilata. Dilata. Bigas. Saka asin. Para saan? mag-eleksyon. Kaya nga, ang pagbaha, relief goods. Relief goods talaga yan. Ang dadalap na ken. Itad bodega dadalap sa itad kaabungan taluran ken star san sa kaya meatloaf tan bolas ya agmo na talosan no antong kalasi man. Kaya nga tan atukol ya asin. Kanyan si katutan may serbisyo danatan ta singgarla eleksyon. Alam mo si kuanan na Vico Soto. Yung pamimigay ng pera yan yung katapat tuwing eleksyon dahil sa mga politiko na hindi nagserbisyo. Yan ang hindi nag-perform kanto. Hindi nag-perform. Ayan. Kaya putikanda kayo dilata. Ayan. Kung ginawa mo yung tungkulin mo sa bayan, tungkulin mo sa probinsya, bakit kailangan mo pang mamigay? Nandun na yung binigyan mong serbisyo noon, di ba? Habang ikaw ay nakaupo, bakit kailangan mo mabigay itong panahon ng eleksyon? Hindi na sana, di ba? Ngayon, ang tanong ko dun sa ating mga botante, anong gusto nyo? Yung dilata, pera, o serbisyo? Diba? Yung tanungin natin yung mga kababayan natin kasi pag ako tatanungin mo korta tayo lang lamang tanay lante dilata korta tayo lang lamang tanay hindi lang ko tawalan ni serbisyong piliin ko yung serbisyo ang serbisyo piliin mo kasi ang dilata mga pira isang araw lang yan. Isang araw lang yan, kinabukasan wala na, di ba? Di maghanap ka naman. Paano kinabukasan kailangan mo ng kailangan mo magpagamot sa ospital. Ngayon wala kang kapira-pira. Wala kang yung inaasahan na tamang serbisyo. Yung libreng gamot, di ba? So yun yung mga dapat natin isipin sana na dapat ang iluklok natin yung talagang magbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Hindi yung naisipan lang tayo sa tuwing sasapit ang halalan. Pagkatapos ng halalan wala na. Parang na yan. Nabili na yung butos mo. Tama na. Wala na yung serbisyo. Kaya ang sinasabi ng ating mga kabayan, ibalik natin ang dangal at respeto sa Pangasinan. Ibalik natin ang tunay na nagmamahal sa Pangasinan. Kaya kailangan natin na ibalik si Governor Amado Pugi Ignacio Espino III upang maibalik ang mga magagandang programa tulad ng yung scholarship program. Dahil noong sa ilalim ni Governor Amado Pugi Espino III, marami siyang mga nagawa. Maraming nakinabang sa scholarship program. Marami ang mga nagsipagtapos sa kolehiyo na kumuha sa iba't ibang kurso. Di ba? At may sariling trabaho na yung mga nakapagtapos sa kolehiyo. Yung mga iba personal na pinasalamatan pa si Governor Amado Pugi ay Espino III dahil sila ay nagkaroon ng magandang trabaho. Meron silang profesyon. Ayat yun yung mga yun yung mga hinahanap ngayon ng mga kababayan natin sa Pangasinan.
Maliban dyan sa schooler, maraming pinatayo na classroom. Eskwelahan, school buildings, gym, mga gyms, school diba? gym. Kung hindi ako nagkakamali, 298 na classrooms yung pinagawa ni Governor Poggy panahon niya magmula 2016. Ayan, At noong panahon ng pandemya namigay ng mga gamit sa eskwelahan si Governor Pogi Espino, worth 2.3 million yan yung mga kagamitan. Iba pa yung iba pa yung nung panahon ng pandemya, yung mga self-learning modules na bumili ng mga tablet na libo-libong tablet na binigay din sa DepEd. Kung hindi ako nagkakamali, 12,132 na educational tablets binigay sa DepEd, diba? Nung pandemya, na yan po yung ginamit ng mga estudyante para sa kailang pag-aaral at home, dahil hindi pwede pong noon pumasok sa paralan nung pandemya module lang, di ba? So yun yung mga yun yung mga magagandang nagawa, at yung mga na yun, mga estudyante na yun, meron nang nasa college, meron nang nasa sekundarya, di ba? So malaking bagay, malaking tulong po yung mga ibinigay ni Governor Amado Pogi Espino III. Kaya ang sabi ng mga iba na talaga nga namang nakinabang sa programa ng gobyerno, dapat maibalik si Gov Pogi. Ayan, para tuloy-tuloy pa rin ang mga ganyang programa na talaga nga namang malaking tulong sa bawat pamilya, lalo na't pag-aaral, edukasyon ang pinag-uusapan. Ayan, okay. So, ang sabi nila, ibalik natin ang respeto, dangal, at serbisyo sa lalawigan ng Pangasinan. Kailangan natin si Governor Amado Pogi Espino III. Ibalik. Ayan. Uyag na Pangasinense, ipawil. Si Gov Pogi. Ayan, okay. Hindi po matutumbasan ng anumang halaga o anumang bagay ang serbisyong Tatak Espino. Ayan. Gaano mangitar ni Ray Dilata, gaano mangitar ni Ray Kwarta, agda isalat so serbisyong Tatak Espino. Gaya ngayong araw, magpapamudmud na naman daw yung Digaling, magbibigay ng yung bonus sa mga barangay health worker sa BHW, sa BSPO at BNS, na yan ay gaganapin dyan sa may Tibag Santa Barbara ngayong araw. Dumamot may may magadad siyak. Dito na amelioration kuno dito na the PPH balot. Dumamot iman. BHW, BNS, BSPO daycare center. Daycare teacher. Sa mid-year amelioration. Actually yung amelioration na yan. Sa mid-year. Sa pakatalos ko sa ating mid-year. Diyan Tagalog, kalagitnaan ng taon. Bakit mo bibigyan? Ang tipid sa natin na Abril. Sige, tayo mid-year. Ngayon, alam mo kasi yung mga amelioration sa yung mga bonus, mga binibigay sa mga BHW, BNS, at saka yung mga TANOS, BSPO. Kung po yun, batas po yan ng probinsya. Noong panahon ni dating Governor Amado Tutan Espino Jr., inutusan niya ang provincial board members na gumawa ng ordinansa. Kung hindi ko nagkakamali, si dating board member at ngayon ay mayor ng Manawag, si Jeremy
Ming Rosario ang nag-sponsor sa naturang ordinansa na yan na mag-allocate sila ng pondo from provincial government para yung allowance na mga barangay health workers, yung mga BSPO, yung tinatawag na barangay service point officer, barangay nutrition scholar, BNS, at yung sa daycare worker. Meron yan, nasa batas po yan. So yun po ay yung pundong binibigay ngayon ng Digaling, yun po ay pondo ng provincial government. Hindi po galing sa kanya yan. Itiniming lang niya na magbigay ng mid-year bonus. Oo, ulitin ko nga. Eleksyon. Ang mid-year kasi, mid-year kalagitnaan ng taon, which is June, July. Yan. Pero Abril pa lang, mid-year na sa kanila. Kaya nga, nagpapasalamat yung mga BSW, mga BSPO, kay Governor Amado Pogi Espino III. Alam mo kung bakit? Kung hindi siya tumakbo, hindi mapapansin ang mga ito. 'Di ba? Kasi ang sabi ng nakausap ko kasi, napansin lang daw ang mga ito noong may nag-file na gobernador sa Pangasinan. Tingnan mo yan. Pati yung mga farmers, ganyan din ang sinasabi. So, pinapasalamatan nila ngayon si Governor Amado Pogi Espino III. Di ba? Kahit na yung mga kasama nila mismo, kapartido nila mismo. Di ba? Kaya yan, wala siyang nagawa sa loob ng 3 taon. Ano ngayon ang ginagawa niya? Hinihimok ang mga botante, binibigyan ng mga dila at pera, at mga BHW, BNS, ganun din. Napansin na ng Digaling ang mga ito. Noon hindi niya pinapansin, pati mga barangay official pinapansin niya ngayon dahil mayroon siyang gusto, mayroon siyang gusto sa inyo. Kaya napansin kayo ngayon. Pero pag wala siyang kalaban, mapapansin ba kayo? Eleksyon na, amigo. Ayan. Okay, oras 6:48. Diyan sa sa Barangay Banawang. Malapit na yung kailang barangay pista. Kung hindi ako nagkakamali, Mayo 4 yata pero may kindatan na may pabaili. May kapistaan mismo, may asingko. Pero dyan sa kailang barangay Fiesta, meron yung isang tao na hindi naman siya barangay official. Iniiba niya yung activities tulad ng yung may babalot schedule gabay ito may ialis, may date. May date lang yung prosesyon ng kailang patron. Gusto niyang ilipat. Sino bang masusunod, barangay official o siya? Kasi hindi siya barangay official di ba? Yung tao na yan na sinasabi nila ano yung tawag nila sa kanya? Utak mon. Yung tao na yan. Utak mon. Kaya dapat sa rin na unod dito natin barangay official. Wala siya sa posisyon. Ngayon, posisyon ang pag-usapan natin. Patron ang ililibot. Hindi ka ba nahiya sa mahal na patron ninyo na
ikaw yung maglilid ng patron na hindi mo pinapaalam sa barangay official, di ba? Kung isa kang relihiyosong tao, dapat na igalang mo yung patron ninyo. Igalang mo ang barangay official dahil sila po elected official. Hindi yung binabastos mo yung mga barangay official. 'Di ba? Kung sino ka mang Ponce Pilato diyan sa barangay Banawang Kalasyaw, pag-isipan mo mabuti yung ginagawa mo. Hindi ka pa barangay official, ay ganyan na ang pambabastos mo sa mga residente ng barangay Banawang. Okay? Lahat ng mga pumapasok na gustong magpa-activities dumadaan sa barangay council. Pinag-uusapan ng barangay. Correct. Binibigyan ng permit. Ikaw, hindi lang barangay official ang binastos mo dyan, di ba? Pati mga kababayan mo. At pati yung patron nyo, binastos mo. Okay. Alas 6:52. Maya kinja ay reaction. Ay baliktad. Awin na pantoy mo. EISSEG. GC ya. Wa. ISOTNIERAB. Kwanto? Anto yay. Abarintos manaya. Abarintos. Ayan. Abarintos. Abarintos. Tama ba? Okay. Sabi niya, basta't sama-sama, pogi, tatak, espino, serbisyong totoo sa Pangasinan. Ayan. Sophia Agbuya. On, si Katuso, dapat iboto, pogi, espino. Romulo Manawis, Garcia, pogi, espino number 1. Telmar Lopez, kay espino tayo, Presi Kamba. Yes, sama-sama natin ibalik, pogi, espino. Okay. Merong mga kondin dito. Okay, si Richard Balulong. Tamimi ang mga bumabatikos kay Mayor Bilin Fernandez sa pagtaas ng kalsada. Nakinabang din sila. Kwanto. Okay, Romulo Manawis, pogi espino number 1 ato. Si Jai Matay, si Angelo Soriano. Good morning, lalo lang sa rami pamilya Soriano, may numay asinggaran, alam mo si Angelo lalamat. Si Marilyn Soriano, maganda yung tinatalakay nyo, sir. Utak talangka. Ha. Kanto, na politiko. Si Angelo Bartolome Cruz. Good morning mga kapaborito. Solid dumarangalyo kami dyan, Barangay Bunlag. Dyan Sitio Lasip Kalasyaw. Solid Gob Amado Pogi Espino Jad Kalasyaw. Ekis Kai Unitan. Pa-shoutout at sa rami managgaway recycle box, lalo lang si Madam Melanie Mendoza, tan amay Bosco, si Pogi Tiboy, tan si Madam Rosalia. Good morning. 0917-4438. Sir Dennis, kilala ko ang sinasabi nyo na otak talangka mga sa amin yan kanto. Gustong ilaglag kasama nila kung ganyan ang mentalidad ng mga hindi namin ibubuto. Kwanto ni si Angelo Bartolome Cruz kwanto agmitan gabay jad Kalasyaw su utak talangka kwanto. Basta si gabay mi amay maaro tan marunong ed serbisyo. Ayan. 0981-3850 kung kaya nila ilaglag ang ka-line up nila, paano kaya serbisyo nila sa tao? Kaya dapat sila ang ilaglag natin. Mula kay Josie ng San Miguel Kalasyaw. Duga kayo idol, kapigan ang gapoy kalamidad, mangiter na dilata. Pero nandi malang subagyo tandalap ang gapo. Aga alikas ni anino to, aga nanengneng. Katon dapat aga ibo si Mang sige. 0933-6092.
Isa akong BHW, totoo ang sinasabi nyo, Espino, ang nag-umpisa ng allowance namin. Kaya nagpapasalamat kami kay Gob Espino. Kung hindi tumakbo, wala na allowance namin. Nitan. Ibalik, mga idol, si Gob Pogi, Kuanan Wilfredo, si Bayan. Si Lendo ni Estrada, kurung-kurung si Montalo. Wala kasi nagawa Pangasinan. Ang ginawa niya, pakurung sa eleksyon. Si Kabut, sutilkan talaga. Pakurung. Yakin talangka, kurung-kurung. Ulit ko Lindo Estrada. Kurung-kurung si Montalo. Wala kasi nagawa Pangasinan. Ang ginagawa niya, pakurong sa eleksyon, kawawa Pangasinan. Kwanto? Sige, Cindy Liceralde Cabarlo, Nancy Baliesca, si Rolly Guba, Maki Mapalakapak Soriano, good morning, si Rolly Dick, Rolly Joquinto, si Mar Pascua, good morning, Nida Damasco Layo sa dyan sa Laminos, good morning po sa inyo. Ayan, wala na akong dito na okay. Nancy Baliesca, ayan, good morning. Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ipansamantalan na namamaalam sa Himpapawid. Hanggang bukas muli, ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Factor yung lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday, Engineer Dennis Trelio Palaganas, at antabayanan ang susunod na palatuntunan ni Amor Gutierrez Diga. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!